Paano malalaman na isang bagay ay effective, ang isang bagay naman ay ineffective? Siguro malalaman mo na effective siya kung sa gamot ay nakakagaling. Sasabi mo rin siya na ineffective kung hindi siya nakakagaling. Kung sa hindi bagay naman, masasabi mong effective siya kung useful. Kung hindi siya useful, ineffective. Alam mo ba, na sa preaching, sa mga nagmimensahe, mayroong effective preaching at mayroon namang ineffective. Yung paboritong preacher mo ba, bakit mo siya naging paborito? Dahil ba effective preacher siya? O di kaya ineffective preaching siya? Ay mga kapatid, ituturo ko sa inyo ang effective preaching at saka ineffective preaching na naging problema sa panahon natin ngayon. According to William B. Girau, Preaching with the Message by William B. Girau, the problem of ineffective preaching today. So mayroon dang problem sa ineffective preaching today. My name is Jing Haji Tinagsa and welcome to this channels. It's all about the Bible. We're learning the Bible to change our lives. Let's watch this. The problem of ineffective preaching. So sabi ni William B. Girau ay mayroong 10 ineffective preaching. Ang una ay ang heretical preaching. Mamaya i-explain ko yan. Pangalawa, yung pep talk. Sunod yung testimony preaching, travelogue, news analysis, book report, echo preaching, entertainment preaching, quotable quotes preaching, at saka come up to the front preaching. Ano na ba ito? I-explain ko sa inyo isa-isa. Una is heretical preaching. Heretical preaching. Pag sinabing heretical preaching is unbiblical preaching. So yung mga nag-preach na unbiblical is heretical yan. Yung wala sa Biblia. Example, ano ba example noon? Yung sinasabi nila na lahat daw ay masisave. It is unbiblical. Kasi po, hindi na daw natin kailangan na hindi na daw natin kailangan mag-report kasi nga lahat ay saved na. Yun yung mga preaching na gano'n. That is unbiblical. Kasi nga, yes, we are saved by grace. Hindi po lahat. Yung tatanggap lang po kay Christ masisave. Pero yung hindi tatanggap sa Kanya, ay hindi po masisave yun. Kaya nga, yung unbiblical is heretical preaching. Pangalawa is pep talk. Yung pep talk naman ay hindi na siya nagpiprepare. Yung isang preacher hindi na nagpiprepare, hindi na siya nag-study. Kung pagdating niya doon, kung ano yung pumapasok sa isip niya, yun na lang. Yun na lang kagad ang pinipreach niya. Tapos basta, i-encourage niya yung mga niya, yung mga niya doon. Basta kung ano yung pumapasok sa isip niya, yung pinipreach niya, yun na lang. Sabi niya, ika nga, ang topic nito, punta naman dito, punta naman doon. Para bang, topic ko yun. Ang topic dito is love. Yung maya naman, like, iba naman topic niya. May ninaisip naman siya, iba na naman to, yung about bilit na naman. Tapos, meron yung pumapasok sa isip niya, yun naman. Ba napansin nyo minsan, isang preacher wala kang naalala kasi ang daming topic. Ang dami niya. Kasi kung ano pumapasok niya, pep talk nga eh. Pep talk eh. Tapos at dahil, joke siya, sa bandang huli, hindi mo alam kung ano yung mensahe niya. That is pep talk. Mga pep talk ang tawag doon. Mensahe na yun. Basta hindi siya nag-prepare, tama naman siya doon. Ano yung mapapasok sa isip niya. Pep talk na eh. No? Then testimony preaching. Ano yung testimony preaching? Yung testimony preaching, parang yung testimony. Bakit naging ineffective ang testimony preaching? Kasi nga yung testimony preaching, minsan, inano niya yung experience niya, paano siya naging hero, paano siya ang bida. Ano ko dati, ganito ako. Hindi kaya yung paano siya na-convert. Hindi kaya, inano niya yun na paano niya na-overcome yung mga difficulties ng problem. So in short, sa message niya is more about yourself.
yourself kung paano ka mag-overcome po nito. So, testimony sa kanya. Hindi po yan. Naging ineffective preaching din kasi nga hindi nga yung ikaw ang dapat po ang preaching, yung message ni Lord. Kung ka na sa text, explain mo, hindi yung ikaw. Ni-explain mo yun, yung text na yun, yung mensahe na yun, hindi yung sa'yo, hindi yung ikaw ang maging hero, maging ganyan, hindi yung para sa'yo. Kaya nga ineffective yun eh. Kaya kabilang siya, yung testimony preaching is ineffective preaching. Kasi nga message ni God yun, hindi yun sa'yo. That's it, no? So, next is travelogue. Ano yung travelogue? Yung, minsan nakita ka na ba ng mga preacher na sinasabi na, yung pagpunta ko sa Amerika, mayroon akong nalo doon, ang ganda, ganun. So, pinipreach niya, kung ano yung mga experience niya, nag-travel siya, may na-meet ako doon sa aeroplano, at ito si brother, ganun, meet ko, parang ganun, no? That is travelogue. No, travelogue yun. That is ineffective pa rin. Ano is news analysis? Minsan yung news analysis, no? Yung analysis, ano? Sabi yung issue ng government, COVID-19. So, yung COVID-19 ngayon, ganun, yung vaccine na yan is, ano yan? Hindi yan maganda. That is fake. Minsan may analysis ka pa nga kung sino ba yung nabaksinan. Para kung nag-analyze ng news. At kaya mayroon kang sariling opinion mo. Yung opinion mo naman, dapat ito yung mga gagawin. Para kung nag-analyze. That is news analysis. Kung ano yung mga greatest issue ngayon ba. Ano yung malaking issue ngayon, pinipreach mo yun. So, hindi yan. That is, ano yun? Ineffective preaching. Kasi hindi naman talaga yun ang mensahe. Kasi ang mensahe is yung verse na yun, text na yun sa book, ini-explain mo, hindi yung ano yung pangyayari sa ano yung use, hindi po yun. Then book report, minsan ang daming binabasa ng mga books, kinukote nila yung book na nabasa ko, gano'n, according to, kinukote niya to the cause, at is book report, parang nag-report ng book. So, next is eco-preaching. Yung eco-preaching naman, minsan nakadalo kasi isang seminar, hindi kaya conference, tapos may nag-preach doon. Paglista mo, ganda-ganda. Tapos pag-way mo sa inyo, pinagaya mo. Ang tawag mo is eco-preaching. No? Para bang iniiko mo lang yung ano niya, ginagawa mo yung sarili mo. Iniiko mo yun, tapos iniiko mo ba? Parang, yung minsan yung iniiko mo lang. That is eco-preaching. Ano pa rin yun, kasi consider pa yung tawag yung ineffective. Kasi iniiko mo lang ito. Iniiko mo lang, ginagaya mo lang. Next is entertainment preaching. Yun. Entertainment. Parang kang nag-joke doon. Nag-entertain more on. Minsan yung mga intro mo, kanta-kanta ka pa, pasayaw-sayaw pa. Tapos yung ni-entertain mo sila. Kasi nga entertainment eh. Joke-joke ka. So yun yung entertainment preaching. Parang gano'n din, ineffective din yan. Inescotable quotes preaching. Minsan kinukot mo yung mga paborito mong mga mga preacher like Charles Spurgeon, si Billy Graham, Martin Luther, kinukot mo sila. Tapos, ayun, no? Inano mo yung mga sermon nila. And that is, kinukot mo yung mga sermon ng mga kilalang-kilala ng mga preacher. So that is quotable quotes. Hindi pa rin yan. Then, come up to the front preaching. Ano ba yun? No, ang preacher, come up to the front, yung hindi na siya nag-Bible study, parang gano'n din sa pep talk, hindi na siya nag-study doon, hindi na. Tapos, pag sabi niya, pagpunta niya doon, tinatawag niya at the last, ano na lang, ang tawag doon, ang last doon, he just stand up and says a few evangelistic or devotional thoughts and usually consists of some popular church slogans. After about 10 minutes of going over the basic gospel about the need to dedicate our life of God's, the preacher then issues invitation to the people to come up the front to accept Christ and indicate their life. So minsan gano'n, no? Parang konting ano lang doon minsan. Tapos sabi niya, tanggapin mo si Jesus dito. Ayun, sa front. Tanggapin mo, parang gano'n dito agad. Para masig ka. That is ineffective preaching. So sampo, no? So, ineffective preaching. So, ulitin ko, ang ineffective preaching, according to William B. Hiraw, na yung problem is heretical preaching, pep talk, testimony preaching, travelogue, news analysis, book report, eco preaching, entertainment preaching, quotable quote preaching, and come up to front preaching. So, yung paboritong preacher mo ba, saan siya nakategory? Ano ba talaga ang preaching? Sa next, ay explain ko another content naman about
expository preaching. God bless, and to God be the glory.